Pasukin natin ang dapat pasukin. Makita lang ang pamilya. Pasukin natin ang dapat pasukin. Makita lang ang pamilya. Afternoon. Yes, sir. Nakay essential word pa, sir. Certificate of employment lang, sir. Certificate of employment. Ay, okay mo, sir. Bernales. Nakay ID ka, sir. Ayan, pinapasok tayo, guys. Pinapasok tayo. Certificate of employment lang. Salamat naman. Woo! Thanks God. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung saya ko, Nakapasok ako din minsan, guys. Hindi ko alam kung makalabas ako doon sa ano. Ay, salamat. Pero hihina talaga ako. Kinakabahan ako doon, Ayan. Tingin na tayo. Hira. Kala ko papabalikin nila ako sa ano. Kala ko balik na ako ng Marbil, Hindi na lang. Ayan. A few inches later. A few moments later. Eventually. Meanwhile. One eternity later. Yan, guys, tapos na ako nag-ihi. Pinapamahan ako doon. Mamaya nga naman, balikan ko lang kayo, saya ako, saya. Salamat. Ayan, guys, nakapasok din ako sa Jinsan. Nandito ako ngayon sa Diversion Road papuntang Lico City. Talagang kinakabahan ako pag nandun na ako sa checkpoint kanina, papasok dito sa Jinsan. Isa-isa talaga nila yung mga sasakyan, Tapos daming tanong. Buti na lang sa akin. Iwan ko, thank you Lord. Kasi naghahanap sila ng sinasabi niya, quarantine pass ba yun or ano yun? Basta ang pwede lang kasing dumaan doon yung mga may essential na trabaho, yung mga doktor, yan, mga nurse, mga medical workers, at saka ano ba yung iba. Basta ang hinahanap lang sa akin, katibayan na may may trabaho ako, may pinakita ko lang may employment certificate. Hinahanap nila yung yung ID ng company ID ko. So yun na, nakapasok ako. Pero ihing-ihi talaga ako sa kaba, guys. Promise. Jinsan na yun, Ang oras din yung ang travel from Coronadal to Jinsan, halos isang oras din. Kung pabalikin ako, sayang naman yung gas ko. Diba? Pero buti na lang. Ewan ko lang, baka pagdating ko doon sa boundary ng Davao del Sur at saka Sarangani province, baka doon ako pabalikin. Ang hirap nito, pagbalik ko, pagpasok ko ng Jinsan na naman, baka hindi ako papapasukin.
nakapasok tayo. So tingnan na lang natin kung ano mangyari mamaya. Basta maraming salamat. At hindi ko alam. Sana mag-away talaga ako ngayon. Ngayon, May 2 ngayon, May 1. May Labor Day. Walang pasok. Wala naman talagang pasok kasi may quarantine. Pero kami, may pasok kami, ano lang, skeletal schedule. Alam nyo guys, from Jinsan to Digos, marami tayong madadaanan ito na napakagandang mga ng mga tanawin. Kasi dadaan tayo ng parang tuktok ng bundok eh. Tapos may daanan pa na parang bituka ng manok. Yan. Nakikita ko sa inyo mamaya kung hindi ako malulubat ha. Sana hindi naman. Kaya patayin ko muna to. I-reserve ko na muna yung battery ko para pag makita natin yung mga magagandang tanawin, makita din ninyo. Okay? So, maraming salamat guys. Huwag niyo akong iwan. Diyan muna kayo. At in 1, 2... Nako Idol, may certification sa kumpanya sir, nako dala-dala sir. Yan guys. Ugma sir, ugma. Kaya ako sir ha. Sige. Hello sir, mayong hapon. Ako ano ba sir kanang wala ka ba na kuan dapat sa guidelines ang imong kuan mo na imong reason karon si imong reason sa imong travel. Igo ra makamuli. Nya i-coordinate pa na mo sa kuan. Sa Digos. Marami pamilit to. Sige sir, paabot lang ko sir. Wag ko ipabuhat po. Okay, kung makuan, kung sila dito, i-monitor mo kanila. Mau ba? Para may po Okay sir, pwede mo. makita lang yung pension. Para monitor kanila kung sukot sila. Kung mo sa kuan karon sa mga municipality, kita-inform na mo ang kuan nila, emisyon nila. So, Yung bagay, ipasundo pagkat silang mga kapitan. Pero kuan na, ipanangita silang mayor po sa pang-municipality. Masapos lang. sige sir, paabot lang ko sir. Paabot ko yung buhatan na kay musunod ng gapon ko. Yan guys, wala, hinarang talaga ako. Kinausap ko yung nila, official. Talagang hindi ako pwede makapasok sa Digos. Yun na nga eh. Stranded. So, paano na yan? Yun na nga ang sinasabi natin kanina. Tayo na lang tayo. Ay, baka maawa sila. Sa Sarangani at saka Davao del Sur. May checkpoint. Wala tayong magawa pag haharangin tayo. Susunod naman tayo sa batas. So, kilang. Ganyan talaga ang buhay guys. Sige. Sir, tulat lang to sir. Sige lang sir. Dito po kami sa boundary Davao del Sur at Sarangani. Narang kami ng mga pulis talagang bawal daw. Inintay pa namin yung official nila. Sana naman ipagbigyan. Wala tayong magawa. Medyo malayo na rin nilakbay namin from Coronadal to dito boundary sa Davao del Sur at Sarangani. Dagan ang lakban niyo. Tulpa sila dito. Dagan ang lakban. Lakban sa? Ito pag kuha na dito.
Pag lockdown. Lockdown. Meanwhile, Yan, medyo lungkot tayo. Yan na nga, sinasabi na rin kanina excited pa naman akong umuwi. Pero sa kabilang isip ko kanina, sa kabilang utak ko, talagang maharang ako dito. Kasi ibang ano na to ibang region na to Region 11 na ito. Ayan, so nagkatotoo nga ang pinatatakutan ko. Parang anong oras na ba? Alas 3 ng hapon. So pag di talaga ako makalusot, wala nga akong magawa. Babalik ako sa Coronadal, sa Marbel. Problema lang, iba ka naman pagpasok ko na naman doon sa Jinsan, doon na naman ako haharang. Sa pagkakaalam ko kasi guys, general quarantine, region to region. Oo nga, region to region nga kasi sabi ng pulis kanina, yung nakausap ko, ang guidelines daw ng general quarantine, region to region, may sarili silang policy. Yan. So, policy dito, pag galing ka ng region 12, kasi galing ako region 12, papasok ng region 11. Kaya hinarang na ako. Ito na ako. Ngayon, nakakalungkot man, pero wala tayong magawa. Batas yan. Diba? So, kung ano pong mangyari ngayon, balik lang ako. Yung problema ko na naman ngayon doon sa pabalik ng Jinsan at saka papasok ng Pulumulok at saka dami palang checkpoint na dinaanan ko kanina. Hirap pala yung umasa ka tapos pinasa ka lang pala. Umasa ka ba? Umasa kasi makalusot. Yan na nga. Nangyari na. Magagawa pa ba ako? May dala pa nga akong pinya dito. Magpinya pa ng pinya. Tapos wala pa akong agahan. Wala akong tanghalian. Kasi excited ako umuwi. Ang lahat ng excitement ko na nararamdaman kanina, napalitan ng lungkot. Kakalungkot. Wala kayong magawa. Ganyan talaga. So, balik siguro tayo ngayon, mga 3:30. Hintayin mo lang muna natin, baka may magbago isip nila. So, umaasa kahit na wala na. eventually, Yan guys, ipapakita ko sa inyo ang mga nai-stranded din dito sa sa boundary nga ng Dilsur at saka Sarangani. Dami kami. Kala nyo dami kaya kami. Yan, mga stranded lahat yan sila. Yan stranded yan. Doon ako nakaharang doon sa may checkpoint na yan. Yan na ang palabas, papasok ng Davao del Sur. Kung kikita nyo kay Sarangani, yung isang tawag niyan, ang tawag niya, Arco. Yung isang Arco, Sarangani, yung isa Davao del Sur. Yan, medyo malungkot tayo ngayon, pero ilang batas yan. Dyan mismo ako naharang. Lapitan nga natin. Ayan. Hindi ko makita mga pulis. Dami nila. Tama lang naman yung ginagawa nila. Wala namang mali doon. Ako ang mali. Kasi ako umuwi. Bakit
bakit pa naman kasi ako umuwi? At bakit pa naman kasi naisipang umuwi ngayon? Pambira. Ay, nako. Yan na nga guys, dito. Started ako. Pagkain ko lang nadala. Mga pizzeria. Ito. May biscuit. At saka pinya. Binili ko pa kanina. Salubong ko sana sa asawa at sa mga anak ko. Ano na yan? Kung balik ako ngayon, ako nakakain lahat yan. Maupso kaya yan. Later. Ayan na guys, sa kasamaang palad, nakabalik na ako sa apartment. Pambira naman, akala ko makalusot ako. Pero okay lang, maraming salamat sa mga frontliner nga pala, no? Galing-galing nila. Kahit hindi ako nakalusot, pero ginagawa lang nila ang trabaho nila, alam ko. At papasalamat ako sa inyo. Sana huwag kayong magsawang magtrabaho dyan at mag-ingat kayo lahat, mga frontliner natin. Lalo sa pulis na kausap ko kanina sa boundary ng Sarangani at sa Davao del Sur. Naayos naman sila nakipag-usap sa akin. At naintindihan ko naman. Ang hindi ko lang naintindihan, yung general quarantine, community quarantine, region pala yung pambirang bubo ko talaga. Excited lang kasi talaga akong umuwi. At ito na, papunta pa, malapit na ako sa apartment. Ay nako, buhay nga naman. Kaya ito, balik na naman. Hindi ko alam kung kailan naman ako ulit maka-uwi. Magta-3 buwan ako dito, na-lockdown ako sa Marbel, sa Coronadal City. Taga Davao ako. Paano yan? Pero kaya talaga. So guys, try ko lang po kanina, nag-try lang naman talaga ako. At nagkatotoo yung hula ko na hindi talaga ako makalusot doon. Pambira. Sayang naman yung gas ko. Yan nga, puntak yan kanina, parang nabawasan ng 1,000 lang. Sayang yung 1,000 ko ba? Yan. At least nakagala na ako, Matagal-tagal na rin ako nung nakalabas. Talagang office at saka apartment. So wala tayong magawa, balik naman tayo dito. So dito na ako, nakarating ko talaga. Yan ang apartment namin. At ipapasok natin yung sasakyan. Para ko, nakakalusot na ako at nakakauwi na ako, hindi ka na. So, malubog na ka guys, maraming salamat po, bye bye.